Hindi lamang pamahog kundi isa ka plano sa pagpatay kay isa ka iso sa national security ang pagtanaw sa National Bureau of Investigation o NBI sa mga pahayag ni Vice President Sara Duterte bato kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ini ang ginpahayag ni NBI Director Melvin Matibag sa pagpungko bilang testigo sa prosekusyon sa ikawalong adlaw sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sunog kay Matibag, wala nagtapos ang investigasyon sa NBI sa mga kasong grave threats kag inciting to citizen nga yara na sa Department of Justice. Ginpahayag sila nga nagtukod ang NBI sa isa ka Special Task Force pinaagi sa Administrative Order No. 11 nga ginisyu sang Abril 16 sa mga tuig apang ukon agud padayon nga imbestigahan ang kaso, mag-monitor sa posible nga mga pamahog kag maghatag gilayon sang report sa Office of the Director kung may bago nga development. Ang akin na po nabanggit ang malinaw na banta at planong pagpatay po sa ating Pangulo na para sa amin po sa law enforcement, ito ay nag-transcend na sa banta po sa ating national security. Sapagkat anuman pong banta sa ating Pangulo ay banta sa seguridad ng ating bansa. Sapagkat ito ay magdudulot ng kaguluhan, ng ligalig at destabilisasyon po sa ating pong gobyerno at sa ating pong bansa. Nabanggit mo na ang banta sa buhay ng Pangulo ay banta na rin sa national security. Ano pa, Mr. Witness, kung mayroon man ang nagtulak sa'yo upang buuin ang Special Task Force na ito? May mga pangyayari po na atin pong nasaksihan na nagpatunay na ang banta ay seryoso. Katunayan po, ang aming investigasyon ngayon ay tumawid na sa hindi banta kundi isang plano talaga na patayin po ang ating Pangulo ng Pilipinas. Sapagkat doon po sa ating mga inobserbahan na tinatawag nating open source intel, manilaw po roon ng ating Vice Presidente sinabi mismo na siya ay kumausap na ng papatay at pumayag yung papatay na yan sa ating Pangulo ng Pilipinas. Sunod pa sa NBI Director, isa sa mga rason sa pagtukod sa task force, amo ang mga pampubliko nga pahayag ni Vice President Duterte kag ang mga ginhambal sa isa ka Rage Coalition rally sa Abril 12 kung sa din ginpahayag ni Davao City Mayor Sebastian Duterte ngang ila kinahanglan na mo lamang ang ulo ni Bongbong Marcos. Nag-object ang defense sa bahin sang testimonya may kang tanan sa Special Task Force bangod wala ininalakip suno sa ila sa Articles of Impeachment. Apang ginpahanugutan sa Senate Impeachment Court nga magpadayon sa testimonya si Matibag. Yaring kabayin sa video nga ginplay kagang relevant sinisuno kay Matibag kag sa prosekusyon. Tama na yan. That's okay. Isang ulo lang naman ang kailangan namin. Ang ulo ni Bongbong Marcos! Mr. Witness, napanood mo ang video. Ano ang kaugnayan ng video na ito sa insidente ng Rage Coalition na tinukoy mo kanina? Yan po yung aking tinutukoy na video. Ano ang partikular na sinabi ni Mayor Sebastian Duterte sa nasabing insidente kung iyong naaalala? Sinabi po niya na isang ulo lang naman ang kailangan namin, ang ulo ni Bongbong Marcos. Mr. Witness, ano ang kahalagahan ng insidenteng ito sa Rage Coalition sa investigasyon na ginagawa ng Special Task Force kaugnay ng banta ng Vice Presidente sa buhay ng Presidente? Objection, Your Honor. Up to now, the prosecution has not established the relevance of these incidents to the matter at hand, Your Honor. Your Honor, I'm We're in the objecting on the basis process. of irrelevance, Your Honor. I'm in the process of establishing the relevance already, Your Honor. Counsel, kindly do so as best you can with the shortest possible time. I will allow it. Yung pong video na yan ay amin pong naikumpara sa mga naging pahayag ng ating Vice Presidente na kung saan meron din po kaming bidyong binalikan na ang ating Vice Presidente ay nagre-refer din po sa pagtanggal ng ulo ng ating pong Presidente. Kung kaya't nakita namin po ang pagkakahambing ng statement po ng ating pong Mayor at ng Vice President Sara Duterte. Ang kabahin sang testimonya kahapon nga adlaw ni NBI Director Melvin Matibag sa nagapadayon nga impeachment trial bago kay Vice President Sara Duterte.